What is up guys? Up mga lodi. Hindi ko inaasahan may dumating agad. May dumating ito. Wala nyo kung ano to. Ito ang tawag na ihintay nating mic. So ano yun na pag-uwi ko, ito agad nakita ko na sumalubong sa akin. Sabi ni mama, aga daw dumating. Sabi ko naman, ba't ang aga dumating? Kala ko ba bukas pa? Kasi expected ko talaga bukas, Sabado. So nangyari na nga, ang bilis dumating. So expected ko talaga Sabado. So August 3. Natin bago. So buksan natin tong tawag nating BOYA by MM1. Kadalasang suggestion ng mga gustong vlog. BOYA by MM1. So tara, buksan na natin. Teka lang. Kuha muna tayo ng gunting. Tama ba? Bailey! Wow! Nice package by Lazada! Ganda ng package mo. Mayroong bubble wrap pa. May bubble wrap pa guys. So buksan ulit natin. Parang pwede na ako ditong mag pag nai-stress. kahit matanda na, pwede ko itong ganunin. Sali ka ba dito? So ito na guys. Ito na yung BOYA by MM1. Shit. Mukhang maganda. Oh my God. Ang ganda niya guys. Ang ganda niya. Oh, ang ganda niya. Shit. So, kadalasan makikita mo dito is manual. Lagi natin nakikita manual. So, di naman natin ito kailangan syempre, taboy na natin. Whee! So, ito yung mic. Kasama yung mic. Uy! Ang cute. Bailey, ano ba? Mic. Yeah, mic. Connector sa microphone, and dito para sa mic. Ito cellphone, and tawag dito parang yun lagyan mouthpiece. Then ito sa DSLR, sa camera. Then, ano to? Wala to. Ganyan. Then, meron siyang pouch. Wow, pouch. Leather pouch. Look, BOYA din. BOYA pouch. So, pagkukumpara, ito yung BOYA. Ito yung BOYA na yan. Ito yung mic.
Yan. Ito. Then, ito yung tinatawag na tawag dun sa parang pusa. Yung cat ba yun? Hindi ko alam. Basta yun, cat. Yung parang pamprotekta sa wind. Wow, ang ganda, no? Ito nga, ito yung sa microphone na cellphone. Then, ito yung sa mouth, parang ganito. Yan. Cute. Tapos ito naman sa camera nga. Camera. So, pagka-testingin natin kung anong mas maganda is ngayon wala akong gamit na mic. So, gamit ko lang yung pang video talaga. Kaya hindi natin testing natin kung okay ba siya, kung worth it ba, kasi may mga bagay na di naman worth it. Charot lang. So, sasaksak natin siya dito. Wait lang. So, itong boya na to, hindi na kailangan ng battery. Ano na siya, ready to salpak na lang. Ready to salpak. Hindi katulad ng ibang mic na meron pang battery. Ito ready to salpak. So, itong nabili kong mic, sale siya sa Lazada. Nabili ko dito is $8.95. Kasama na yung shipping fee. Shipping fee 50 pesos. Lazada, bakit may shipping fee na? Baka naman. So, ito ata yung sa mic. Sasaksak mo lang dyan. Then, boom! Yun na siya. Mamaya na, baby! Yan. So, testing natin kung anong mas maganda, yung wala bang mic or may mic. So, ito yung walang mic, wala pang mics. Sana kung naririnig nyo naman na tama or clearly or malakas yung boses ko, basta kung ano man lang na lumabas sa bibig ko is pagkumparahin nyo na lang kung anong mas maganda, yung mic, may mic ba o wala. So ito yung ginagamit ko ngayon is walang mic. Subukan naman natin ngayon yung may mic. So ito na yung may mic. Ito na yung ginagamit, may mic na tayong ginagamit. Tingnan nyo guys kung okay ba. Kaya na lang umusga. So, try natin mag-whisper. Okay ba guys? Okay ba? Naririnig nyo ba ako? Naririnig nyo ba ako guys? Naririnig nyo ba ako? Comment guys sa baba kung naririnig nyo ako. Kasi mahina lang yung boses ko. Okay ba? Okay ba guys? Okay ba? Okay ba? So, ayun. Kung naririnig nyo ako, like nyo ha? So, ito nyo naman yung naka-on na tayo ng mic. So ayun, makagamit tayo ng mic. Ito na yung ginagamit nating mic na BOYA. So yun na nga guys, gamit ko na yung mic. Tanungin nyo ba kung worth it ba bilhin? Syempre worth it kasi may sounds na napansin ko, nireview ko kanina. Napansin ko yung sound medyo hindi gaanong nagkaka-noise cancellation. Saka ang pinagkaiba lang naman kasi kaya ako to binili. Kasi alam nyo naman, vlogger tayo, di ba? Hindi, kaya ako to binili para mag-upgrade, aga-aga mag-upgrade. Pero syempre, audio quality, sa video quality naman, comment nyo kung okay lang. Kasi di ko alam kung napapangita kayo sa likod ng video or sadyang lang talaga
pangit yung magalaw. Sabihin nyo na lang sa comment kung magalaw ba yung video. So ayun, worth it siya sa halagang 894 pala. 800, sulit naman siya, sulit. Magagamit mo siya man siya sa pang matagalan. Saka hindi ako sponsor ng Boya. Boya, baka naman. Ito lang talaga, ito yung recommendation ng mga sinasabi ng vlogger. Yun yung recommendation nila. Sa totoo lang. Marami na rin nagre-reviews na about dyan. Pero for my own experience, on my opinion, same as there. Pero wala, ganun talaga. Maganda siya, maganda. And after nito, ito na yung gagawin ko next. Bubble wrap. Ririnig nyo ba? Ririnig nyo. Pop. So, yun. Igagawin ako na malupet. Abangan nyo na lang. I mean, yung usap-usap. Kumbaga, itong tinatawag natin secret na yun. So, dito na lang guys. Mag-comment kayo ng gusto nyong gawin or suggest challenge ba yan or basta kung anong gusto nyo. So ayun, once again, like, comment, share, and subscribe. Bring mo na yung bell para lagi kang update sa mga videos na a-upload ko next. Sa susunod guys, maganda yung upload natin. May bago tayong pag-uusapan na malulupit. Okay guys. So no further ado. Bye bye. Peace. Let's go. Bye.